Pagdu eh. Si Pakboy. Pakboy. Ate naman, si Pakboy na, ano to, Asia Pakboy. Nasaan ko na, Lanaw Pakboy. Lanaw Pakboy. Uway. Di ako na ginanangipan ka na, di na pimbaga ka niyo. Ate, pupukan ako. Ay, matang wala ka, piyo-piyo. Ay, Nepturo kaya ulan, mamu. Si Nepturo na ulan. Ina, bubis kita ulan ito, turo yan, nag-iulo. Hindi na. Wala ka ako sa tinuro. Nasa ito akalo pa. Di ka, malako din na kuha na na, kaya mo taulan ro, ano, ba makaplagin siya kuha na. Ibot ko wala ka, piyo, solar. Ano ba yun? Malako ako na smile. At lagi nga pagariya ka na si Abu Saliha, mashallah. Wow. Well, nakikakatay ka nun na sigukap kiliar ka sa social media gusto na lagi Dubai ang mga edad ka na mga running 80. What? Uy, nasukya masay ko kay man to na di oras mga puyom na tayo, bawalo pulay di diya kaya ribay. Alhamdulillah. Hindi, 30 ako na, nabubulsa na yung 10. Kaya di kasi rin di pa ako na nasiya po. Siyempre, may mita siya po. Uway. Na ino po maging nagapagariya ka nun to. Uy, na mas kang udah ni buntal si Abu Saliha di si Apo. Na siya po, Mga ning ano sa man Pakiyam anak no to siya po, naariyakan sa kanya. Ano ta pakiyaman ka, naring nga pa. Pakiyam anak no ko, bangsa, naariyakan ko idedi. Koto. Mala ako din. Nas kanya na may ito. Adip ni po pado. Hindi ang diplete ka na tangilan yan si isa parao. Sabayang. Ako to Ang harap magmita ka Ang no. ngaran niya kianan na si Commander. Uy, si Commander. Pakiyam anak na nan. Mashallah. Bagaimana kami siya po? Pakiyam anak siya. Bakwari miyakin na. Anto na sa karima tu. Anto ni kana matay ko na mama. Matay daw ko sana. Wah. Nana. Nah gitu bah, gitu aki adi mi diteru na basir. Kapdip tiga bagi basir. Si dia rari mo. Nah, dia di pengaran sa basir ka detar ya. Emis kay mapag istorya emis Ay no mawar kami bi basir na kawak. Ngayon ba ben na basir ka pa? Ha? Ben na basir ka? Tadi kay ana di mangmas na gitu. Din. Paman na peska na pagbas nila. Oy, pagbas na ko ramen. Kati ano na si Saipudin. Pagbasira kan lagi una kuang una kurang ako sa ngipan bunda. Ilaw man na bunda lang kon si Pakboy na bunda lang ka ya kada de lang ka. Di ka pure na miya. Kada de lang mi Peter na bunda lang. Miya misyonera na tigira na malungap krese kan ang malam dia na itangi penian. Gitu ba? Macam ama Ino pun na lang mataw ka dengi penaka kada lang medak. Wala na anak pa kay sir kay di na miyalo nga dengi pan ka. Ano man ay kakabanga sa gitaw pa. Benar. Ako ligat taon mambu. Saka taon na geda ka. Pagagumana ka naman. Dulu si Inda kay kini yan dulu siyo. Pwede mo naging utak hindi. Di ka rin dulu si Ino. Di ka na kaya to na nasekreto ka ng ipan. Ada. Invisible. Nah, pero ngipan ka man na sa babo. Nasa puro na de. Nanay man ya sa puro na. Invisible. Ha? Ay, di ka kakabana sa babo yan. Di ka napangagakan. Sa pangalan to. Yung ito sungay. Panayaw. Nailang nga dun. Aduh. Nanay. Api ni katagas yan na. Nagwita kay putulalan. Dagi pa niya nakuhan. Api katagas yan. Di lumak. Inobis sita niya ninuwit sa iya. Kuha ka din na pulagwin tao. Wala na pa. Si seksi. Ay ito na rin ya. Di ka di magipawira sa ako. Di siya kinunga. Nepturo yakin na ulan. Anya Nepturo ito sa kaya ako man. Siya kini si Kuan. Aksi works. Aksi ako Kuan. Aksi works. Di ka inubunta ng artista. Wana kaya artista marano na siya kaya na. Naidis. Wah. Wala. Oso na duplicate si Pagdu. Si Pakboy? Pakboy. Ate naman, si Pakboy na, ano to, Asia Pakboy. Nasaan ko na, Lanaw Pakboy. Lanaw Pakboy. Uway. Di ako na ginanangipan ka na, di na pimbaga ka niyo. Ate, pupukan ako. Ay, matang wala ka, piyo-piyo. Miyamboy. Nepturo kaya ulan mamu. Si Nepturo na ulan. Ina, bubis kita ulan ito, turo yan, nag-iulo. Hindi na. Wala ka ako sa tinuro. Nasa ito akalo pa. Di ka malako din nakuha na, kaya mo taulan ro, ba makaplagin siya kuha na. Ibot ko wala ka, piyo, solar.
Di ka regarding sa giyong autostopure. Kaya once may kuha nga sa social media na hindi mo maiwasan na magkakaroon ka ng buzzer. Ato na pinaka masakit miyagdam ka sa di nga di pa managapang pud ka sa social media. Nakatatan niya kapepena na pa kayo. Ginawa na ka-serious sa umuman. Yeah, serious yung taong pasiman to. Gima to na, serious. Yeah. Sara de guro ko. Ay, di ba namiyan ko? Nakakatipo to. Naman, so mga anak kaya ba, imposible na kayo ba miyamang pad ka sa social media na dabasir ka. Correct. Kadid na kayo di milulubas o basir sa may komentar ka, amarata, masambag ka. Na nakaisakan na di kan simbagan. Adi nga simbagan? Ay, balabugiran live. Ay, hindi ka kapag-live sa TikTok na mute. Mute? Sa ka, papa. Di kan simbagan, di kan sambungan. Ay katawan tabo, sambungan na kanan na, nagito, reply na, kububuyas ka niyang ka, piansin na ka. Kagina ni anta po mga basir. So kabayan na marata ginawang kararangitang ka anlir, so tunay, antuna. Mga basirang KSP. Uy, siyempre, papansin tigilan, Wah. Na nasakan, na nakay, api ni kapagbasan niyo rakan, na katawan tabu, asakan na, pangita ko mama, Dahil mitirong siya pangit ka, mama. Pitero ka natin. Nabasal ako kamata. Di ka piyo na, wana Curtis Tambrano na sa kambud na ki. Paman, napag-umpisa na ako nga. Adi ka ba kami artista? Dapat. Ayan, Di sa ka na inuwi, sumiyong ako sa, miyakay sa panutula ko sa. Naku na, panutula. Siya sa opisina mi. Digan ko busa ka na, ma'am, dataro ba, kuwan, presay na ubod sa kare-rescuer ka. Ino to tigin? Ino ka, kuwan? Pagawa ko si Ben, kapag artista ko Ben. Solar? Anak katingin siya nga Manila ko. Rawa ko ba kung matanggap tanggul. Subito tigil na batang kaya po. Kapya mo gito, ano to? Kapangangalakang kiran, you know. Di sa lintas hututul. Benar adung nakaras ka sa mga vlogger mga boy. Ay. Apia miyela misis na si keras buto paghanga. Siksi ini. Madali ako. Kaya miya ka doon, lumalay-lay ako siya lang ko na yung video. Iya na para lumalay tigin. Patali ko. Wala mo kaya, dama panuag iya ko na video. Ay, tanong pa nudin siya busyal eh. Saka pa kakakulen, tunay pinakam pamanang masakit miyagdam ka sa pamanang si kung mga makapupong si kung mga basir ka.